Hi! Papunta ako ngayon sa Casa kasi sasama ako sa heritage tour. Pagbati muna po sa inyo lahat. Magandang umaga. Magandang umaga. Salamat. At muli po maligayang pagdating dito sa Las Casas Filipinas de Acuzar. Ako po si Eva, ang inyong magiging tour guide at sasamahan ko po kayo na libutin mga makasaysayang bahay na nailipat po dito sa Las Casas. So katulad na lang po ng unang bahay na ating bibisitahin, again, Casa po ito na itayo 1700 ni Don Gregorio Alonso. Ngayon po itong bahay na to, ito yung isa sa mga private house po dito sa resort. Casa Baliuag Uno, galing po sa Baliuag, Bulacan. 1898 na itayo po ni Kapitan Fernando Vergel de Dios. So ang next house po natin na bibisitahin, ito po ang Casa Quiapo na nagmula sa Arhidago Street, Quiapo, Manila, na itayo ng taong 1867 sa pagmamayari po ni Don Rafael Enriquez. Naging first building po ng UP. Si Don Rafael ay isang artist, kaya naman ang kanyang tahanan, ibinigay niya po ito ng buo sa University of the Philippines School of Fine Arts. At siya rin ang unang nagsilbi bilang unang director nito. Ilan sa mga tanyag nating artist, tulad ni na Botong Francisco at Fernando Amorsolo, nagpakadalubhasa rin ang husay nila sa pagpipinta, mismong sa loob ng bahay. So sa pagpasok sa loob ng bahay, dito na po tayo. Nakakita na po ba kayo na sina? Nakakita na po ba kayo na sinauna nating CCTV? Alam niyo po nung araw may CCTV na tayo. Kapag may kumakatok sa pintuan, para malaman na may-ari kung sino ang kanyang bisita, pag tumingala po tayo, doon sa taas, may makikita kayong hugis parisukat na peeping hole. Butas po yan na nabubuksan. Yun, yung kulay puti. Nabubuksan po yan na may-ari kapag may kumakatok sa labas para malaman niya kung sino ito. Na kapag nakita na may-ari, kaibigan ay kaanak ang nasa labas, para nga naman ito'y pagbuksan, ang ginagawa ni Don Rafael, meron siyang mahabang lubid konektado sa lock ng pinto. Kaya kapag ikaw ay welcome, hinahatak na lang para mabuksan mo at makapasok ka. Pero kung hindi ka naman welcome, karaniwan, para maitaboy, binubuhusan niya po ng tubig. Worst, yes, kumalaman po ang arinola niya. Itong susunod nating bahay, kaya siya bata kasi 1920 na po nung naitayo siya. Ito pong Casa May Kawayan from Bulacan, isa po yan sa mga bahay paupahan. Na kapag halimbawa gusto niyo po dito magstay for a night, instead na mag-rent po ng hotel, pwede po isang buong bahay mismo ang rerentahan natin. Casa Lubao. So ang Casa Lubao, galing po ng Lubao, Pampanga. 1920, naitayo po ito ni na Valentin Arastia at Francisca Salgado. Ang nasabing mag-asawa, isa lamang po sila sa pamilya na tumulong, nagpaaral sa ating dating Pangulong Diosdado Macapagal.
Squatta Manila, early 1900. Ang Squatta Manila, tinagurian po bilang shopping capital district noon sa Maynila. Kasi noong araw po, ang Squatta Manila, yung kanilang unang palapag, iba't ibang uri po ng tindahan ito. Ikalawa at ikatlong palapag naman, ito naman yung mga paupahang kwarto. Kaya dito sa resort, ganun din po ang setup na ginawa. Sa unang palapag nito, dito natin matatagpuan, iba't ibang uri po ng aming tindahan. Ikalawa at ikatlong palapag naman ay paupahang kwarto. Tipikal na struktura ng bahay natin noong araw. Kapag nakaangat, karaniwan nakatayo malapit sa tubig. Malapit sa ilog, malapit sa dagat, na nagsisilbing protection na rin ng pamilya kapag. Okay, so last house po tayo, Casa Luna. Again po, galing ng Luna La Union, 1850 na itayo ni Don Primitivo ng Bisyo. Hiwa-hiwalay, hayaan nyo naman po akong bahagi naman ang ilan sa mga kataga na minsang ibinahagi sa amin na may-ari ng resort na nais niya rin pong maibahagi sa inyo. Ito ang kanyang sinabi. May dating at puso pag ito'y ating pinagsama-sama. Ito'y gumaganda kapag nabibihisan, ngunit pumapangit naman kapag ito'y ating napapabayaan. Ang bawat bahay, ito ay may damdamin at karakter. May sa bulok sa pagkalinga sa ating kalikasan at sa ating kapaligiran. So muli po ito ang Las Casas Filipinas de Acuzar, our pride in the past and hope for the future. Maraming salamat po sa pagsama ninyo. Naway nag-enjoy kayo lahat. Tayo po magkita-kita muli sa video. Salamat po. Hello, andito na ako sa may Batis, sa may swimming pool. Ayan. Kasi tapos na yung heritage land tour or heritage walk tour. Kasi naglakad lang kami. Simula dun sa unang bahay na pinuntahan namin hanggang dun sa kahuli-hulian. So, dito ko namin sila dad. It's already 10 a.m. So, maya-maya siguro matatapos na to mag-swim sila kasi mag-check out kami ng 12. Kaya, antayin ko na sila dito. Yung ibang houses nga dito pala talaga are replica. Tapos yung iba, giniba siya galing dun sa probinsya or kung saan siya nanggaling, piece by piece. Tapos na-mark lang siya ng detailed para pag-build nila dito, parehong-pareho. So, maraming houses na dito, nasa 200 plus na daw. So, yung 41 ay original houses at yung iba naman ay replica. Isa sa klase ng replica ay yung Hotel de Oriente. Kasi nakuha lang daw nila yun sa archives. Sa archives, pati yung plano. So, binild lang siya dito base dun sa plano. After ng land tour, meron kang stub na kasama dun sa pag-check-in mo, may stub na kasama na para sa cold towel. So, para ma-freshen up ka, bigay mo yung stub, bibigay sa'yo yung towel. So, there you go.